Umaga kami ngayon. Hapon. Sarap to ah. Panalo yan. Panalong panalo. Balat? Oo, boss, balat. Samahin ko na hiwalay. Oo. Sama mo na ba? Ah, sante mo na dong! Dong! Wala na, tanghali na, sunduin mo na. Sino sunduin? Mrs.? Wala ka nyo, wala. Wala sila? Klater. Sabaw. Ito. Kape ko lang eh. Sa mga tama ka. Iyang. Malakap kumain. Nag-aalaga eh. Nag-aalaga, no? May magluluto na kasi, no? May tagaluto ka na. Babalik na ako. Babalik na ako dyan. Wait lang. Huh? Okay, okay.
Naku to. Kaya sa akin to. Kiwi ka ba? To. Bro, baso. May kiwi ka? Wala. Ano? To. To. Ano sa'yo? Kiwi. To. Fruits na ano. Anong gulay mo? Ang prutas mo? Kano? To, kano? 45. Hinanap na ako. Nanganap ka? Kalahati ka.